Uh huh, uh huh. Yes, this is the powerful comics uh -huh, man, uh -huh. Gerald Dorado with Chris Baula. Chris Baula comedy podcast, podcast round two, motherfuckers fight. Ah, uh edo -huh. uh, nagbabalik uh, sa saun podcast. Wali uh -huh. nagbabalik. Ah, uh, uh, Chris Baula, kapusta ka naman, Chris Baula. Ikaw ay. Uh, Ah, uh, nanalo! um, <laughs> uh, ito, okay naman. Medyo meron pa akong hangover dun sa ating Nina. Nina, Nina? experience sa... Uh, Oo nga pala, di ba? Episode bar. Kasi nung uh, last time, last episode, pinag... Uh, Uh, pinag-usapan natin si Nina at si Gigi. Gigi Lana oh. na. <laughs> so ano <laughs> <man> <laughs> mo sabi mo, G? Sino mas magaling? I mean, hindi mas magaling. I mean, yung pasok sa panlasa mo, di ba? Well, sa akin kasi parehas lang eh. Wala, oh. Parehas lang talaga. Kasi, kasi iba yung galing ni Gigi, iba yung galing ni Nina. Pero yung swabe ni, ni Nina, no? Oh Si Nina kasi, nung uh, pag nakita mo na, na nakatayo pa lang siya doon, ano na eh, soul siren talaga Oo. eh, di ba? Maka, unang buga pa lang, doon ba makikita yung mga, ano eh, yung mga great singers talaga. OGs. Hindi e lang dahil OG. Well, kaya siya naging OG dahil great singers. Mm. ba? Diba? So, uh, ang mga nakita kong ganyan, na talagang mapapa, mapapatigil ka talaga. Diba, yung mga greats nga. Ang isang, ang di ko ma makalimutan, si Gary Valenciano. Napanood mo siya ng live? Sa mall. Sa mall, sa oh. mall lang. Naglalakad ako sa SM South Mall. Tapos, uh, parang Gary, v kumakanta ng Gar Gary Valenciano. Diba? Tapos siya pala. Tapos, tapos, uh, alam mo yung boses ni Gary siyempre, oh, di ba? Oo, kaset ako noon eh. Oo, oh, tapos uh, nagsasalita joy. siya. So, nandito si Gary. So, pinantahan ko talaga. Para siya nag-lecture, -le di ba? Kasi mayig sa mga Bible quotes. Oo, oh, mga, mga, parang ganun, May Meron siya mga pasakali na sinasabi. Have you found God? Hindi naman, hindi naman gano'n. Um, God is with ang, you. Al ang album niya noon, mga early 2000s yan eh, or mid-2000s. Si hindi Piiit! yan, hindi yan. ano na, yung uh, mga, mga revive, yung mga revive niya. yun. Ah, yung, naka, yung blue yung, ano, yung, yung album cover niya. Bumili ka, ka na? Sa, hindi ko na binibili si Gary Vee Hindi eh. ko, ko na, na maalala. Yung, pero, sh yung shout for joy Gary Vee, nung bata ako, siguro mga 10 yata ako, 8. Oo. Oh, oh. Meron akong anyway, kaset na. Eh, nung, nung nakita mo yun, pag mapapatigil ka talaga, mm. na talagang, Holy shit, ang ganda talaga ng ang ganda, ang galing talaga. Merong hindi lang yung hindi hindi lang yung ganda ng boses eh. Kaya nga. Yung presence sa stage. Yung entire presence. Oo. Alam mo kung sino pa nakita ko ganyan? Oo. Oh. Bamboo Manyalak. Oh, yan, isa Grabe pa yan, yan. 'di ba? The best. Isa pa yan. Uh, ang, isa pang ganyan na nakita ko is was ano si Vernie Varga. Vernie Varga. Sa Glorietta na champ na chambahan ko. Oh. Bernie Varga. mag holy ka nga shit. ng Bernie Varga mo. Hindi, hindi ko ala, wala siyang, hindi ko alam yung mga actual na kanta niya uh -huh. eh. Pero, no, kasi na, jazz, jazz siya eh. Noong, siya na ko-cover oh, siguro? oh, mga cover. Pero alam, pero kilala ko siya, napapanood ko na siya sa TV. Oo oh, nga. Tapos, sa, uh, itong Bernie Varga, isa pa yung si, ano, pumunta sa school namin doon, sa Mapua, si, si Dulce. Dulce. Ay, just ko. Grabe. Talagang... Diva yan, di ba? Mm. Diva yan eh. Yeah, yung mga legit na diva talaga. Oo. Oh. Oo. Oh, oh. Naalala ko yan sa mga, no sa mga SOP saka sa ABS-CBN. Ano mga tawag sa mga shows na yun? Oh, yung mga ganun. Yung, yung puro singers, di ba? Sunday, ano. Yung, yung sa SOP dati, yung back to back to Oo, Oo, oh, diba? puro mga sila. Lani Misalucha, <laughs> ganyan. Magsi Uumpisa ni, ni, ni Lani Misalucha, tapos si Ogie, tapos diba? si Jaya. Tapos diba? <laughs> si si Regine, di ba? Tapos si si Jano, si Nama, si of eh, puta R&B yun. <laughs> hindi mo alam kung R&B si Jano. Pop o comedy, buwisit na <laughs> Jano Gibbs to. Uy, pero ano, ha? in fairness kay Jano, kasi hindi hindi talaga kasi masyadong believe kay Jano eh. Actually, kung sa boses lang, hindi rin ako masyadong believe kay Ogi. Pero si Ogi also also has other attributes. May mga songs si Ogi si, kasi oh, na diba? pumatok eh. Oo, oh, at saka songwriter talaga. Si Jano, hindi ako masyadong believe sa boses niya talaga. Alam ko madaming may ano, madaming may gusto ng boses ni Jano. Hindi ba dahil ba, hindi, it's not my cup of tea. Hindi ba dahil kinanta niya yung ako na yata ang pinakamagandang lalaki sa mundo. Hindi ba dahil doon? <laughs> Ay, hindi naman, hindi naman. Di ba parang doon lang siya nakilala eh. Well, yung ano niya, yung I believe in dreams. Yung parang, yun. Eh, para sa akin kasi nasisimplehan ako sa boses ni Jano. Kaya Diyano, pero, pero actually, ito ah, sakto, to, total music yung pinag-uusapan natin. Na, pinost ko to sa ano eh, uh, pinost ko to recently eh, nanonood ako ng ano, nung I rediscovered Ryan Ryan musikahan. Ryan kaya biyab? Oo, oh, tol. Oh. Grabe yung Ryan Ryan musika. Legend, oo. Kasi nung nung may nung may Ryan Ryan musikahan, Bata pa ako noon eh. Hindi ko, late night show 'yan, 'di ba? Oh, diba? hindi ko hindi ko pa alam kung ano ba 'yung Ryan Ryan Musikahan. 'Di ba? Anong Pe, channel 'to noon nung bata ka? Channel 2 'yan. Channel 2. Oh, oh. Channel 2 'yung Ryan, Ryan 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 Musikahan. And uh, may mga guest siya 'yan ng mga songers, 'di ba? Oh, nung time na 'yun kasi uh, una late night siya, tulog na ako noon. Kasi mga bata pa talaga ako. Nung, da, nung, ba, nung dati kasi wala pa namang cable sa amin eh. Kaya diba? antena lang. So, yung antena. Oo, oh, so pag uh, ng alas 9, parang wala ka yung mapanood oh. eh. Diba? Nabentaan ka ba ng Baron Antena nung bata ka pa? Ba? Uh, si Ernie Baron, dami yung binibeta nung mga time na yun. Yung triangle na nilalagay mo sa tubig para maging powerful daw yung tubig. Tapos yung kanyang famous na Baron Ay, oh, oh! Antena! <laughs> Di diba? <laughs> Yung, yung triangle diba na, yung na, yung, na, na aluminum? Oh, the, oh ngayon, gusto kong ma-debunk talaga kung legit ba talaga yung triangle aluminum na yun? Oo nga, no? Teka, ano ba, ano ba yung ano? Ito yung Ryan eh, Ryan. Eh, oh, sige. Yung Ernie Baron triangle, sa canteen namin sa school, nung grade school ako, yung, yung ano nun, head ng cafeteria, merong ganun. Tapos siya sabi ko, ba't kami ganyan? Alam ko pinapromote ni Ernie Baron yan, pero para saan yan? Sabi niya pang paano ng tubig to para magkaroon ka ng power. Power ng <laughs> ano? Ito. And er anyone <laughs> try again. again. Yan, yan. Teka, tingnan natin. Parang makita. Actually, parang, parang ano ko na to. Parang forgotten. Pyramid power, bro. Oh, so yan. may siyensya. Ito, ito, ito. ito. May, yan. Tanga na may archetype. Eh, diba, Kung kaya, ano man yung gusto mong, uh, kumbaga, maging makapangyarihan, ilalagay mo sa gitna. Manifesting quantum energies through that pyramid. Oo, oh, diba? So, oo oh, nga, no? Ano mo, ano yan? Parang uh, Pilipinya na yan na uh, forgotten. Pwede ba natin malaman sa Wikipedia kung ano ba yung effect talaga niyan? Open link. Teka, teka. Uh, PDF. Sobrang na benta niyan sa namaya pang Ernie Baron. Ang Barron. daming ano. Pero syempre, pseudo sa ano naman ito eh. Parang... Hindi alam man mga, ako nainiwala Bro, yung mga bands, al di ba na uso yung mga power bands? Oh. No? lalagyan mo ng tubig diyan tapos pag doon 'yun ang iinumin mo ng tubig tapos kunya magiging gamot daw ng sa mga sakit 'yun mismo 'di ba ito, ito place under any baron's pyramid ah Vase life got of flower oh okay eh ko kung ano gagawin niya diyan baka ni-recycle lang niya tapos oh pero at least na ano niya pa na nagamit niya hindi na nag-nag-exist pa rin sa kanya Place Devo? under any urn baron's pyramid control easily dried up and wilted. Oh, so nabuhay yung tanim. Grobe, no? Use of three-sided pyramid. Anong na nasa taas bro? Alin. May nakalagay. Use of three-sided pyramid and bottom of Agni Hortra pyramids for shelf life enhancement of rose cuttings. Oh. shelf life enhancement para oh, tumagal tumagal yung buhay <laughs> ng mga rosas na <laughs> bumili ka ng ano pag ka ng pero pero nga uh, ba, ang face niya ano Kentucky Fried Chicken wow na nakap so Pe parang all purpose power to no, no pero luma na to ha? 19 ano kaya to? Oh. anong Okay, ano ginawa ba niyang feasibility? Ginawa feasibility study yan, bro? Eh, I, I know. Sprout. Manifesting so, quantum energies. Ah, the materials that follow have been shown at various local exhibits on quantum agriculture. So, totoong siyensya. Eh, sin this pseudo science ang tingin ko dyan Oh, 'wag mo sabihin niyan oh. kay Ernie Baron, 'di ba? Oo, oh, ano 'yan? Yan ang ating Bill Nye the Science Legend Guy. Legend 'yan, bago pa oh, kay diba? Kuya Kim, 'di si... ba? Parang hindi na kayang tapatan ni Kuya Kim. Kaya nga ka nagiba siya ng ano, ng image, 'di ba? Ginaya sila ano, yung si, yung uh... yung sa yung, yung namatay na guy oh. sa <laughs> Ray Steve si, Irwin, oh, Steve, Steve Irwin na lang siya naging wildlife guy na lang siya, 'di ba? No one can beat Ernie Baron. Oh, oh, si Ernie Baron kasi pa walking encyclopedia oh. 'yan. Eh yung ano niya bro yung way of speaking di ba mm. Pero kung pagtingin naman yung tura niya, ano, parang, parang isang kartada nga rin naman. No? Ano bang commercial yun? Pito-pito, tipid oh. Di ba yun yung famous line niya eh? Oo oh, nga, no? Ito. Bakit oh. tinawag na weatherman and inventor ka Ernie Baron? Pito-pito. Oh, pero uh, effective yung ano niya, yung Baron antenna. Di ba? Pero oh, mahilig oh. sa aluminum itong si Ernie Baron, no? Mukhang mahilig sa aluminum. Kumakala <laughs> ng aluminum foil to. Oy, Ernie Baron, mukhang gumagamit ka ng aluminum foil. Wag mag-usapin yan. Ano mo ginagamit mo? Ba't may mga ganito Oh, crazy ideas. 'Wag mo sabihin 'yan. Ano ba ang nag-inspire sa iyo? Anong anong substance? Anyway, anyway, pero dahil diyan, ano, ito itong Ryan riot musikan. Ayano, kaya ko siyan Basil Valdez, oh. Actually, teka, balik natin. Ah, baka copyright tayo diyan. Hindi ko na ya, ano, hindi ko na ipe-play, pero yung mga ano niya, meron na akong nakitang channel ito, TBB videos. Tony Boy Bautista. <laughs> Pinirata niya yung Tony. mga... TBB. Kaya... Hayop ka, TBB. <laughs> Oo, pero, pero dahil sa kanya... Nabuhay. Na-discover na ko. Ito, di ba meron na, nung uh, a few years ago, yung it, sa Comics Man Podcast, sa TPKP, meron na akong jumpcast dun eh. Kaya nga. Yun. Yung jumpcast na... Eh, dun sa mga ano, nag-invite ako ng mga musikero. Tapos tutugtog sila doon Si Perf, na-invite mo si Perf oh, doon Ganyan. Tapos, tapos uh, tutugtog sila sa gitna. Tapos magkukwentuhan kami. wala lang, kwentuhan. Tapos podcast, parang ganito. Tapos, oh, oh next song, next song. Tutugtog naman sila. Ucha, si Ryan kaya eh, ginawa niya na yun dating-dati pa. Ah. O, tapos, ang nakakatawa dito sa, hindi nakakatawa, ang nakakaayaw sa kanya, very candid yung ano niya talaga. Parang jamcast talaga eh. Kasi, dito sa ano, dito sa isang episode na to, yung sa, kay Apo Hiking Society, nag ano siya, nagkamali pa sila. Kumbaga, <laughs> oh, ulit, ulit, ulit. Di ba? Sinag-soundcheck. Oh, eh, nag sound check siya. Nagkamali si ano eh. Tingin ko ang nagkamali doon si Ryan Kayabyab eh. Ah, siya nagpiano -na oh, kasi. Oh, siya yung nagpipiano tapos uh, naipasok niya na agad yung chorus eh may isa pang verse. Parang ganun. So, ang, ah, or or the other way around. So parang ano chorus na pero verse pa yung ginagawa niya. So mulit yung mga singers. O sabi niya ulit na lang natin. Kumbaga cool na cool siya. Habang nagka-piano siya. pero kung, kung, iisipin mo, Ryan kaya yan, parang oh, na nakakaya, di ba? Uli ikat natin to, di ba? Hindi tuloy, tuloy, tuloy lang. Doon nga yung pagiging, ano bro eh, uh, expert sa kaspesyalista. Oh. Yung kahit nagkakamali ka, parang flawlessly executed. Mm. At saka, ano, yun, doon mo makikita yung confidence eh. Tama. Di ba? Parang tawag, kahit nagkamali ako, si Ryan kaya ako eh. Ako Di ba? <laughs> may, may, mga comedians, comedians ako na kasama dati, mga veterans na to. Nagkakamali, kasi kabisal mo na yung joke for the longest time, di ba? Oo. Oh, oh. Minsan, pag na-fuck up nila yung setup sa punchline, hindi lang mapakalata sa audience eh. Pero pag mga bagawang comedian, comedian ganito, ay, sorry, nagkamali ako. Ulitin ko na lang yung setup. Oo, oh, oh di ba? Mas awkward pa pakinggan. Mm -hmm. So, dahil si... Uh, yung mga ganong instances, doon mo makikita yung ano eh. Doon ko... Doon ko na-appreciate ko talaga. At saka yung... Ayan, ito oh, si Jano Gibbs. Jan, ang Jan, speaking of Jan. Oh, ang galing ni Jano Gibbs dyan. Bakit? tas laging kasama ni Jano Gibbs si Ogie Alcacid. Nagtatandem <laughs> talaga sila. Oh, at saka... Nakakatawa yung yung episode na yan kasi inuulo inuungas sila ni ano ni Ryan ni Ryan ni, Ra, ni Ryan kaya Yabyab sa sabi mga ni, bosses ni, Hindi, yung sa bosses wala siyang masabi kasi oh. magaling naman talaga sila parehas eh. Uh, pero yung ay sa itsura Diba? Kasi sanay sila, Gary V, Martin Yevera, mga guwapoy. Dalawang guapo eh. eh, dalawang oh. sabi <laughs> Sabi, ilang ulit niyang, pinaulit-ulit niya eh, na parang, uh, oh, you are really great singers, but it's just so happened that you came in small packages. Kaya nga. Paulit-ulit. <laughs> Medyo na, ano, ha? ikaw talaga Ryan kaya bieb. Ay, pero ano, ha? ang ano ko si, si Jano, parang naiinis eh. Talaga? Oh, ba, ba eh, siya, kasi yung pinakamaganda na laki sa buong mundo. Hindi uh, pwedeng ganun may, yun. May pagka-defensive yung dating niya eh. Ba, o sa akin lang ha, kasi parang... Si Ogie chill lang. O, oh, si, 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 si Ogie kasi ano eh, parang he laughs at himself eh. Totoo naman, kaya nga nakuha niya diba? yung puting babae, mm, di ba? Si Michelle Van Iver. He Ivor. laughs at himself. Parang, dina, parang uh, sinusundatan niya pa ng joke na self-deprecating. So si Jano medyo rockstar. Oh. Eh si Jano, eh, parang... Uh, eh, may Me medyo ano siya, hindi Jay, siya kaibigan ng ating butihing Abogado 'yan. Sino? Ano? Si Ed Chico, kaibigan ni Ed Chico 'yan. Si Janog Gibbs. Oo, ah. patung sa nome 'yan eh. Ay pandahan din natin siya. <laughs> alam mo, Ed Chico, piliin mo 'yung mga kaibigan mo. Bakit? Hindi <laughs> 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 joke, I joke lang. Mga Australian. Pero alam mo, mas nakilala 'yung dalawang duo na 'yan. Hindi sa kantahan, eh. Oh. Sa aktingan. 'Di ba? Naging comedy tandem sila. Comedy talaga sila. Comedians talaga sila. <laughs> pero si si ja, si Ogi ano yan digit si, na singer. Talaga? Sino kumanta ng Meron ako? digit na musikero pala. Na yun si Ogi, ano si Ogi. Si Maari bang magtalong? Hmm. Si si Diano never ano eh singer si Giano, siya pero hindi siya naging katulad ng level ng yung music musicality niya. Kasi bro, ang pinili ni Jano R&B. Pero hindi siya mukhang R&B singer. Kaya nga eh, no? 'di ba? Tapos nagkikaw-hikaw pa nga. siya, hindi nung bagay sa kanya maghikaw-hikaw. Eh, ewan ko. Pero madami siyang fans. Dati nga na pagkakamalan pa ko magkamukha si Jano Gibbs sa kasi na ba 'yon yung si Bill? Isang humakon lang dali. Ah, do si, yes? ano, si si... si Smokey. Smokey. Parang magkakamukha Medyo, ano, Ma na, na nung bata ako nalilito ako, si John ang Kim's na sa Home Alone? Parang hawig <laughs> <how we> niya. <laughs> magkakamukha eh. Anyway. Uh, speaking tayo of music, speaking of music, Jay, ito ah. Tila baga ngayong mga panahon na to ang musika ay eh. hindi na siniseryoso, Jay. Bakit? May mga lumalabas kasi na mga musika na apparently ay nena daw ang beat at oh. nilalagyan daw ng mga buduts right uh, buduts na uh, Ay, Yan sino nga beat? ba yan si, si Shaira. Shaira. Shaira na Moro Moro singer oh. Meron siyang kantang Selos na apparently ang beat galing sa lumang kanta nung... Uh, actually hindi ko nga kilala kung sino pinagkuhanan niya eh. Lengka, daw, Lengka. Oo. Oh, oh, nga alam eh, wag nating i-play baka Actually, kasi may copyright ano 'yun eh. Na-play ko yung Lengka nung narinig ko yung Selos. Kasi dude, undeniable yung Selos nung una ko nakita 'yan nung di pa tiyatanggal. 9 million. Kaya nga eh. Tinanggal tinanggal ba? Tinanggal ni Shaira. Kita mo 320 ni re-upload. Ni-upload din sa paniwala ate di ba? Hindi kasi tingin ko binayaran na nila yung yung feeling yung, ko hindi kasi ano eh ang nangyari uh, sinisingil sila nung lengka. Oh. Kesa naman magkasuhan pa sila. Taga, taga saan ba yung lengka na yun? Pero tinake down na niya eh, Para, oh. mo, amid platform, uh, ado, taken down from online streaming platform. So wala na siya sa Spotify. Hindi na kumikita sila. Ano dyan? Si Shaira. Ah, pero Dr. Dre, Dr. Dre Good, hindi siya, hindi siya, ano yun pala. Yun nga ang problema dyan. Siya, yung oh. mga netizens na mga oh. bogus account, yun na nag-upload. At yun nakikinabang ngayon ng mga views. Oh. So, sino yung, ano ngayon, De, pero, ano yan, hindi hindi kumikita to, sigurado. Ah. Hindi kumikita yan. Ano lang yan. May views siya, pero hindi siya kikita. Pero undeniable pa rin, di ba? Mm. Di, hindi, hindi yung ikita kasi... Hab, habang natutulog si Lenka, lagi nag-play yung song na ni Shira na Selos. Mm. Eh no, wala na. Wala na yan. No, oh, wala na. Kasi parang AHS, AHS ata yung, ano, yung original. So, na... J, an, an anong take mo ngayon dyan? Na... Uh, kasi sa ano, gusto kong ilabas ang nuance ngayon sa episode Oo, Oh na to. yan. Dahil tayo ay uh, sa usawan podcast, ang... Uh, aming advokasiya ay nuance. Ang simple, no? Ang dami kasing iringan dyan ngayon sa social media na si Lenka daw eh, manahimik, laos na raw siya, at nang dahil kay Shaira, e eh, kaya nakilala ulit ang kanyang kanta. Ngayon naman yung mga iba, Hoy Shaira, nakakahiya ka kasi ninaka mo ang beat ni Lenka. <laughs> well, tama naman sila. Actually, may batas naman kasi talaga tungkol sa copyright. Tama. Batas talaga yan. And, Minsan kasi parang ano eh, sometimes kahit ako eh na artist na nga ako, di ba? Ang hirap gumawa ng idea, na, no? Well, well ka, minsan ako parang naiisip ko pa, pwede kang why, bakit nga naman kasi hindi mo pwedeng gamitin, di ba? Eh, kumbaga parang ano na yan eh, parang ah, uh, kasi lalo na sa mga communist countries like katulad sa ano, sa China, wala silang walang copyright laws doon eh. Kaya kita mo yung KFC and meron silang mga shoes. <laughs> meron mga silang shoes. meron silang ano, hindi yung yung KFC sa China, Chinese na KFC. Dude, merong adong parang Nike eh, pero oh, iba, iba lang yung pangalan, pero oh, Nike pero Nike. Nike na Nike, 'di ba? 'Di ba? Uh, KFC China. Pati yung mga pormahan, 'di <laughs> ba? Kala ano mo siya, Center eh. Uh, so kasi nga wala sa kanilang ano, wala sa kan- wala kasi sa kanilang copyright at uh, saka patent are uh, uh, loss. pag may nagustuhan silang design sa market strategy, pa gagawin natin 'yan. Para sa kanila, pag lumabas na sa ano sa isang uh, lugar, yun bro, imitation KFC yung pangalawa 'yan. Yan 'yan. Oh, 'di ba? Basta, ang daming ganyan. Pati yung muka, bro, no. tangina. Ginuha lang siya. <laughs> e, ginawa, yung mga iba, gaguhan lang yan, yung OFC na yan. Oo, oh, ba diba? Anyway, you get the idea. Yes, Mayilig yes. May sila sa mga ganyan. So, kasi, wala, eh, hindi illegal sa kanila yan. Oo. Oh, oh. Hindi illegal sa kanila. Oh, at least, before, ewan ko lang ngayon, baka naging illegal na. Huwag na tayo diba? lang kayo, sa phones pa lang, Huawei, parang Apple yan eh. Oh, Yung features. Well, at, at Yeah, madami mga ganun. Yung mga... Basta, hindi sila... Ang point lang is, ano, is, uh, wala... Hindi sila mahigpit sa copyright. Kaya, yung ibang mga... Ayan, katulad nung Apple, nagagalit sila, eh. Katulad nung Google. Uh, basically, yung Google, kinopya talaga ng... Uh, ng... China, eh. Yung gumawa sila ng version nilang Google basically. Ito, Te teka, lang, teka lang. pero ang ginawa ng China ng Google kaya, kasi pwede nilang i-demanda yung China eh. So <laughs> ang mangyayari nga lang, mawawalan sila ng market ang laking market ng China kasi. So p p p parang pinabayaan na nila, parang ganoon. Parang pero hindi sila nag-collaborate with that fake Google. Well, parang parang, parang hayaan na natin kasi yung Huawei bro, walang Google sa Huawei kaya nga ako nagpayat ng iPhone eh. Kasi yung Huawei ko kahit high powered siya na gadget, useless siya kasi halos karamihan ng mga apps natin kailangan may Google account ka eh Oo. Para ma-access mo maka-download ka ng ano eh, ng uh, kung mang software. Oo. So ngayon, dahil walang Google, doon mo makita kung gaano kakahalaga si Google sa na tayo western influence tayo na country. Yeah. Anyway, balik tayo dun sa copyright, 'di ba? ma ma, ano tayo sa Google eh. So, etong yung yung copyright ah uh, ayan, wala to. <laughs> ano ba sinasabi ko sa na lang B Before mo iyan eh, yung thought na yan. Yung Takeshi Transformers ba? Allowed diyan ng Transformers kasi oh, Takeshi. Hindi mo alam 'yun. Meron may, kasing transformer na Japan made eh. Japan talaga ang original na Transformer. So, mas nauna yung kaysa dun sa... Takara. Baka Ta Takara. O, oh, Takara Transformers. O, oh, Takara Tommy. So, so, mas una yung kaysa... Una yun. Yun ang unang oh, ng... Akala ano. ko kinopen nung Takara yung ano, yung hindi. Transformers. Ano, ang, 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 uh, ang, taka, yung Transformers, Takara... Taka, takara, tsaka ano May isa pa yun. Yun ang eh. unang kong pinapanood. Sabi ko, si oh. Kinopi ba ng U ng ano Japan to? Mm. Oh. Madaming madaming kinopyang ang uh, ang ano ang US, uh, US. pati yung oh. Power Rangers Japanese talaga yun. Bakit eh. hindi siya nakaparete copyright claim? Eh may deal sila. Ayun ah, kasi nag-usap sila. sila. oh, may deal sila. Kay Shaira sa Akai Lenka, walang pag-uusap na naganap. Oh, ito parang mga typical na gumawa lang siya ng parody o oh, oh, parang oh. ganun. So, hindi talaga siya... Unang-una, hindi niya alam na magiging ganyan kasi Kung hindi naging sikat, baka walang pakialam oh, Walang, sa walang pakialam oh. yan. ba, katulad nung sa X Battalion, di ba? Oh, di ba may, nag, diba may nag sa kanya yun? Yung kay Khalid na beat yun, yung I'm the One ni Justin Bieber. Oh, Kinope nung ano, kalimutan mo na yan. Oh, di ba? Yeah. So, yung... Pero ang ginawa nila, binayaran nila. Tama. Binayaran nila. So, pwede na nilang i-upload. Yung sa Stupid Love, bro. 'di ba? Ano 'yun? Love songs oh. 'Yun din, dinemanda din sila noon eh, yung mm. salbakutan sa binayaran din. Nila. Oh, kasi ano 'yun eh, it's uh, it became too big. Eh, ewan ko nga, kung um, ka ng pangit, baka ano rin din yun. Wala Bawa pa ano kasi dinima. internet nun eh. Oo. Oh. Kaya pinabayaan na siguro mm. yun. Hindi nila na they never knew. Oo. <laughs> Di ba? Oo. So, so, so yun yung ano, ten, yun yung, ten. yun yung mga nuance dyan na, ah, uh, pero ngayon kasi, Unang-una una, pag nag uh, pag nag, nag uh, internet dahil sa internet madaling may mga tao kasi familiar dun sa Cantanilenke eh kahit hindi kahit hindi sila ganoon kadami para marerecognize at may makaka-recognize niya. Parang classic classic oh, siya 'Di ba eh. diba, parang uh, basta alam ko lang alam ko lang 'di ba? Oh parang parang John Coltrane. Alam ko lang John Coltrane oh, pero sino diba? ba si John Coltrane oh. 'di ba diba? So so pag lumabas na na ano ay ginaya mo lang kasi yan dito. Tapos, syempre, itatag nila yung Lengka. Oo. Oh, Oo oh. nga, no? Oo oh, you nga. Know, Baka yung views. Oo, oh, 9 million views na Pero yun. Pero no? pinanood ko yung Lengka, bro. Oh. Sobrang iba nung, ano, ah, nung kanta. Hindi ko, ma mamaya pakinggan ko. Ah, uh, pinakinggan ko, may buduts beat kasi yung kay Shaira, eh. Oo. Oh, oh. So, mas cool pakinggan si Lengka. Si Shaira, baduy. Oh, pang oh. fiesta yung, ano, niya. Ano ba yung, uh, kay Lengka na, ano, parang ballad ba yun? Parang o? Sex and Cigarettes yung dating hmm. Yung parang slow ano, slow uh, jazz o slow, parang ganyan, parang slow R&B. Nothing compares. Nothing compares. Ah, ganun, parang gano'n yung yeah, dating. See. So hindi baduy. Mm. Tas pa pa parang Cheryl Crow yung dating niya noon nung bata pa siya. Sino ba yung lengka na yan? Ano uh. bang ano bang lahi niya? Para siyang taga European, all European ah, uh, uh, parang ano. Parang ano, may mga kanta ba ng sexy siya nung araw kasi ngayon matanda na siya. eh. Mm. So, pero never never siya nag came across sa akin growing up eh, itong si Lenka. Tingnan mo, Lenka versus Shaira. Grabe. Australian pala siya, bros. Australian song songwriter and actress. Tingnan mo, time. wala akong alam na kanta niya. Kaya eh. So hindi rin siya yung Trouble, Trouble is a Friend. So hindi rin siya ganun nag Oh, kasi medyo, medyo bago pa pala 2008 lang oh 14 years ago oh mm -hmm. Yung nga bro Ang ibig sabihin Yung kanta niya na yan Kahit maganda pa kay siya era Hindi siya ganun Nag hit Well dito Sa kanila syempre Ano yan Ang, ang akin lang kasi Ang hit para sa akin Kunwari Si Mac Millercraft From the US umabot ka dito Boom O kaya si Opa Gangnam Style Boom oh, well, pero, kaya kasi Jungkook ka. Let's say kung ano, yung mga kanta ni Moira, hindi naman umabot sa ano, hindi ba hit 'yun? Sa Siyempre, atin lang 'yun. Okay. So, ganun din yung sa ano, niya. So, so para okay, sa akin pag hit, parang kunwari yung mga Stevie Wonder uh -huh. na kahit di alam ng mga ibang masa, pero pag sinabi mong Stevie Wonder, oh Stevie Wonder uh -huh. 'yan eh. Well, hindi siya, hindi siya ganoon kaano. Madami naman kasing ganyan. Kahit nga si Regine Velasquez, nobody is uh, bigger than Regine Velasquez. Eh. yung... Pero sa ibang bansa, hindi siya kilala. Kaya nga. Tignan mo yung ano, genre niya. Pop, hip-hop, rap. Oo. Lenka is an Australian singer-songwriter. Parang, singer, parang Katy Perry siguro nila to, no? Parang Dito, ganun. Parang Oo. ganun ang, siguro sigurong style Pero niya. Pero matanda na siya ngayon. Eh. Ayun, no? Oh, medyo hot siya nung araw, eh. Lenka. Pero ngayon, parang na siyang ano, evil villain. Talaga? Parang siyang, tignan mo, yung yung, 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 ano niya, nung, nung in-interview siya doon kay Shaira, parang na siyang ano, mga kalaban ni James Bond. Dun, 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 naman. Dun, dun. dun, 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 dun. dun, dun. Parang siyang si ano eh, meron may, siyang kamuka na... Kamukha siya, kamukha siya ni M. Si ni M. Sa so James Bond. Yung boss ni James Bond. <laughs> Grabe ka naman hindi. <laughs> si, <laughs> si M Short sure Hair eh no. Oh, si ano si si Dame uh, <laughs> yung yung matanda mabae. Oh, oh, si, si Dame ano yun? Pero <laughs> mukha siyang Bond girl no. Pwede siya maging Bond oh. girl oh. Meron siyang kamukha na ano baka nga siya yun eh. Sino? Pero ah, di, na... di kaya nag-artista -art yan si Lenka. Di. Pwede. Pero kasi pero, familiar yung mukha niya eh. Pero tignan mo yung siya ira, no? Talagang moro. Muslim. You, actually, yun ang pinakang interesting na parte sa uh, storya na yan para sa akin. So parang kung ikaw woke ka, parang ino-oppress mo yung Muslim, oh? No. White chick from Australia? Tingin ko... Tingin ko... Ewan ko. ko Tingin ko hindi naman siguro. Pero... E, pero et, et, eto, para sa akin hindi talaga. Pero I don't think magiging issue sa kanila. So ito yung take ko diyan. Oh. Ito yung nuance ko diyan na bilang Chris ba ako la. Mm. Ako wala akong nagiging problema sa paggamit ng beat ni Shaira at oh. gawin parang kanya. Kasi ginaga, ginagawa ng mga putangin ng mga hip-hop artists yan eh. Yung mga beat ng 60s Something. na hindi naman nila pinaalam kung kanino man sino man gumawa nung kayla John Coltrane o kung oh. sino man. Ginagawa nila ang bagong music nila and karabihan ng mga katanong tupak ganun eh. Galing kay Miles Davis. Oh, ang tawag sam doon sampling. Sampling. Oh. So sinampo lang ni Shaira etong beat ni Lenka. Actually, hindi mo nga marinig yung ano eh yung kanta nito eh. Yung Trouble is my name. Ano ba mm. Hindi mo na mag-indig yun. Hindi mo kasi napapakinggan eh. Pero, but, but, either way, kung abinado siya na ginamit, parang tinranslate niya rin. Parehas din yata pat, pati yung tema eh basically tinagalog niya eh. hindi hindi niya hinu, hindi niya ginawang humanap ka ng pangit magkaiba yung thought ng lyrics ah oh, okay oh, so ibang kanta yung kay ano kay Lenka ginawa niyang masa tapos bro inacknowledge nung hindi pa niya take down na inacknowledge ni Lenka yun eh song was from bago yung issue ah mm. from Lenka kaya sinerge ko yung Lenka mm at doon ko na kita na mas social yung kanta nito ni Lenka mas maganda yung, mas mag, mas pulido yung pagkakagawa ng kanta ni Lenka kahit 14 years ago na siya ginawa kumpara kay siya Ira na parang akala mo budots lang sa fiesta kasi ang badoy nung ano nga ni siya Ira eh. Oo. Oh, hindi mo pwedeng ano, i-kumpara doon sa... Pero ang talaga diba, bakit umabot ng 9 million dahil sa TikTok na yan? Siguro, so, ginawang sayo sa TikTok yung oh. selos tol, ganyan yan ng ano yan ng hiwaga ng internet. Hindi mo alam kung sino'ng ngingitian talaga. Hindi eh, mo alam. O parang walang algorithm niyan. Tingnan mo nga yung so, Isipin mo si bakit si bakit sikat si Boy Tapang? Oo diba? nga. Bakit si bakit Cherry si, White? Si, oh, bakit, si Haring Bangis bakit si kan? Katsiboy... <laughs> Marami naman kasing mga ano eh, maraming nagpapapansin pero ano mo yun. At least si Haring Bangis meron pang meron siyang rendon kasi eh si rendon malaking katawa, may mga attributes Kumbaga, tapos pero yung iba talaga mabawa, yung bawa mga yung mga wala talaga ano bawa si gago oo bakit si Makagago diba? tapos may, meron kang ano bata na nag audition sa Star Cinema nag-aaral ng mga acting workshops na kahit ilang roles pa hindi mag hindi sumikat sikat minsan mm. oi artista yan parang artista yan na masikat pa si Wamos di ba oh, naman. Diba? Oh, ba? Oh. Na, na, kahit na pa siya kagwapo, ilang bading na tsumupa kanya, never siya makikilala kasi si, siwa Wamos ang sikat. <laughs> well, di naman, di naman kailangan si Wamos. Madami naman pwede mong magsabay-sabay na sikat. Pero ibig sabihin yung level ba ngayon oh. dahil mas sikat ang YouTuber or isang tao na kilala sa social media sa hindi naasahan na viral event. No. Ibang klase. Iba, iba kasi ang ano eh. Iba ang... Uh... Iba ang value ng mainstream artist, mainstream artista sa social media star Magkaiba siya ng value eh. Most, most of the time, mas pinagkakatiwalaan ng mga mainstream brands yung ano eh. Yung mga mainstream... Artists? Uh, ma mainstream people. Unless, ano ka na, yung established ka na talaga na... Kong TV. O mga... mga Si Kong TV nga. Ano bang mga... Bro Dwight Howard, oh. Hindi, ah, anong, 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 anong mga brands ang... Commercials. Commercial ni, ano. You know? Ay, hindi ako, hindi ako aware kung ano, ah. Pero si, yung, yung ano niya, yung nobya niya, si V. Oh. Merong ano, eh. Meron siyang, ano, sa EO. EO. EO Optical? Oo. Oh, oh, ah, para okay, meron okay, siyang ganun. Oo, oh, sa mga, sa mga, sa mga billboards ang EO Optical. Oo, oh, oh. siya. Kasi, mm. parang pero si Kong TV, di ko alam kung may, kung may mga commercial na siya. Si Dinong ride di ba? Ang dami ng commercial ng mga Nor, di ba? Oh, yan, yan, di ba? May mga attributes ka na ano eh. Yung ang kakilala kong artista, wala pa ako nakitang ano niya eh. Ganun, parang isa pa lang, bench pa lang eh. Eh, sikat na siya mm -hmm. na artista. Sa bagay, hindi na kasi ano eh. Madami na kasing paraan ngayon para magano eh, para mag-promote uh, eh. Diba? Mo sa, YouTube, sa TikTok yung, pa lang. Y yung mga ads mo sa YouTube, yung mga artista pa bang, minsan, ang mga artista, mga lumang artista pa eh, mga serapyolo. Mm. Pero kung up-and-coming ka na artista, hindi ka kukunin. Oo nga. <laughs> si no? Wamos pa yung kukunin. <laughs> Bawa mga, ang, ang usually kasi, malalaman mong sikat ng isang artista pag, pag sila na yung, ano eh, yung, uh, nag uh, promote ng Globe, ng oh, Smart, di ba? Mga sina Ann Curtis, pinagdaanan nila lahat yan. Dude, yung Gcash mo, sino yung mukha? Sino ba? Heart Evangelista, oh, di ba? Oh, ba? Diba? Diba? oh. So, pag mga ganun, usually, they still go with, uh, yan, sina Heart, sina Alden Richards, oh, oh. Sina, Main. sina Ann Curtis, mga go-to, ano, eh, mga Main mainstream Mendoza. pa rin eh. Pero ngayon kasi parang, may may Globe commercial na ba si na ano, si na ano ito? Si na Brillantes. Parang ano? puro mga gluta, gluta Oh, 'di ba? Pa, pang ano siya eh. Actually pa, pang social media star talaga si ano eh. Actually si si, si Andre Brillantes, Brillantes. bro, hindi nga siya considered na artista nowadays kasi mas hit siya sa TikTok eh. Sa mga sayaw niya. Oo oh, nga. Uh, Wala nang uh, na nga siyang pelikula masyado eh. Tingnan natin sa so, Andrea Brillantes uh, commercials. Tingnan natin. Mas benta siya sa TikTok. Tapos yung mga endorsement niya, mga sa kilikili, yung mga deodorant. Sting ah, energy sting. drink. Ayan, sting siya. <laughs> Kailan to? 2023 pa yan. What is the energy drink? Sting, diba ano eh, di ba ano yun? man yan pang pa pa Pero di ba, di ba mo, di ba? pambros. Ah, meron meron silang magka, silang dalawa ni ano ni Alden Richards magkasama sila. Ano 'yan? Sa Sting. May meron akong nakitang billboard eh. Parang ako, Sting din yata 'yon. Sting din ba 'yon? Oo. Kasi silang, silang dalawa. Silang ah, dalawa hindi. magkasama. Uh, anyway, basta ano. Pero ay tinumae yung mga endorsements niya 'di ba? Hindi Globe, mga either beauty product. Oo. Para pero parang dati pag pag kaila, pag uh, naging pag uh, naging model ka na ng... Ng Globe, Smart, oh. PLDT, y Kunwari ng Petron. Kinalawa ba si China Hortaleza Hortalesa, yung mga era niya? Oh. Di ba, automatic nagiging ano sila? Mm. Di ba? Social. malalaman mo na pag sikat ka na, pag yun na yung mga commercials na nag sa sa'yo eh. Kaya nga. Yung McDonald's, Jollibee, yun yeah, si na Heronimo, si lahat yan, dumaan dyan eh. Tama. Jolina. Mm, yan, di ba? Yung mga second tier, yung mga Noor, di ba? Si, <laughs> si, si Tony Gonzaga nga, siya yung nakilala sa commercials. Oh, si yan. Piyolo! Uh, sa Sprite. Pero, Sprite. Usually naman kasi yung mga, yung mga soft drinks, hindi sila kumukuha ng ano, sikat. Eh ng uh, super sikat. Although sometimes kukuha sila. Sila nga nagpapasikat doon sa mga model oh, oh, eh, Tama, tama. Diba? Uh, ang ang uh, yung mga tele companies talaga yung hindi ko kumu rarely kumukuha sila ng hindi sikat. Sa mahalaga sa tele telecom companies yung image nung sikat na artista, oh, 'yun. Oo, di diba? at, at yung walang walang backlash na makukuha, walang, oh, walang scandal, oh, grabe. Oo, so, May, sila doon eh eh, yung mga pajali mga Jollibee, yan, isa pa yan, di ba? At, at tignan mo si Vice, kahit sa mga sikat ni Vice ganda, hmm. rare siya makuha eh, sa commercial. Di ba? Siguro nakakita ko, siguro isa corn, corn beef. Pero bihira mo siya makikita sa ads, di ba? Si Vice ganda. Hmm. wala masyado. Sa YouTube ngayon, mer- meron nakikitang papayla pa nila. Ay, ah, yung kay, ano, Paolo Balesteros, yung McDonald's pala. Oo, oh, naging na-feature oh, natin yun last time. Ay, yung ano, yung parang medyo woke. Oo. Oh, oh. Anyway, pero, bakit natin, bak, bakit tayo napadpada? Pero kaya yung sinabi <laughs> yun kasi wala akong nakikitang masama sa paggamit ni Shaira. I mean, hindi ako magiging logical dahil sa, sa law. I, I, gets ko na may copyright infringement. Pero I mean, sa panahon ngayon na yung mga hip-hop artists, i, bi, uh, iba yung biting sa sampling. Yung biting, parang kinukuha mo yung actual lyrics na rin eh. Mm. nung dating kanta So, normal yung sampling. Actually, yung mga sikat na kanta nila Post Malone, nila Ed Sheeran, nila John Mayer, sinample lang din lang yung mga lumang kanta eh. Actually, gay, to the, yung uh, kahit sampled yan, binabayaran pa rin. Binabayaran, oh. yun, yun talaga yung uh, tama. Pero kung let's say, kung makakalusot ka na hindi, na, ano ba, humanap ka ng pangit, hindi, hindi natin alam. Malay mo ngayon, binayaran na nila. Di ba? Kasi sumikat naman yun eh. Ah, uh, maaring uh, gami kung let's say hindi ka hindi ka ma, ano, hindi ka ma, hindi ka mahuhuli, 'di ba? O kaya personal lang, the example mo, o kaya parang uh, DJ ka, 'di ba? Parang isinample mo yung mga kantang kung sa kung saan-saan diyan. Think ko hindi ka unless nag ka sa isang napakalaking event, pero kung let's say isang maliit na club lang sa let's say sa poblacion, most likely ano ka uh, okay lang yon hindi ka na, hindi ka nasisitahin pero ideally talaga in the perfect world every time nagagamit ka ng isang kanta na hindi sa iyo tapos ipe-perform mo in public ano talaga yon pwede ka talagang maningil pero naalala mo nung in-interview natin si Jim Dakanay at si Elicit merong beat na kinuha si Jim from VST nakanta oh. pero nung ginawa niya doon sa rap beat hindi mo na marinig yung VST shit na yun. ang mali lang nung kay Shaira hindi niya masyadong pinino yung beat para magbukang bagong beat siguro sa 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 tra, sa hindi trained na tao hindi mo ma, ano 'yun eh pwedeng mawala pero pag pag trained ka yung mga yung mga moskero talaga. Paano oi guys? Oh, nga, tama tama. yan eh. Pero yung nga lang naging sikat siya sobra. Oo, oh, oh, yun, yun yun. Okay. Okay. Hindi mo hindi, alam, hindi mo at saka hindi mo alam na magiging 9 oh, million diba? yan. Na either na inspire ka lang sa beat ni Leng tapos parang oy, lapatan natin ang kanta. Tapos yun lang. Oo. Oh, hindi, lang hindi, mo, hindi mo, hindi mo hindi mo talaga ma, hindi nila na lang na, na predict na kasi kung, magiging 9 million. Kung iisipin mo lagi na parang uy, may gusto akong beat na inspire ako kay ano, kay, kay R. Kelly pwede bang paalam muna tayo kay R. Kelly? Di ba parang ang, ang hassle? R. Kelly, pwede bang magpaalam? Bakit? Baka mag, mag, maging 9 million views kasi itong kanta na to eh. Pero in the in perfect world, ideal yun. Dapat ganun ideal, talaga. Ideal yun. Pero dahil, ano, si R. Kelly naman, unang-una, di ko, ang hassle kasi dyan, let's say, maliit na, maliit na artist ka. Di ba? Oo. Kasi let's say, si Taylor Swift, Uh, na gumawa ka ng sample niya tapos uh, naging uh, hit din yun tapos uh, later on uh, Taylor Swift goes after you tapos okay nagsettle na kayo kasi tingin ko naman bakit ka naman bakit gugustuhin ba ni Lenka na ipakulong yung isang moron okay. hindi <laughs> yung kumpanya yung yun yung kumpanya uh, oh. gusto niya lang ma, gusto niya lang makompensate accordingly. ko naman, hindi naman putang inang to, ipakulong pa So feeling kita. mo, feeling ko kasi tama ka. Hindi uh -huh. hindi si Lenka 'yung may gustong i-take down yung Shaira Ira kasi artist sila pareho, uh -huh. 'di ba? Yung kumpanya, yung recording label uh -huh. niya. And even kahit yung recording label, but but mo naman papakulong yung isang tao dahil lang don dahil lang ginamit yung kanta. Bayaran uh -huh. mo na lang kami. Usually they would settle. Tama tama. Oh, 'di ba? So yun yung punto ko. So, pero kung let's say ano ka? parang uh, indie artist ka na hindi ka sikat, parang let's say 5,000 followers ka lang, kunyari, tapos may kanta ka. Tapos, si Taylor Swift ang nagnakaw sa'yo, kunyari, di ba? Tapos naging global hit yan millions of, uh, million-milliones million, ang kinita niya, performing it kung saan-saan. Tapos ikaw, <laughs> 5,000 views ka lang. 5,000 ano ka lang. So, don ka don nagkakaroon ng problema. So, teko, oh, ano yun yung oh, parang injustice yun ng dating. Pero sa totoo lang, parehas lang naman sila ng ginawa. But the thing is, don sa mga netizens sa Pinas na kino-call out tong si Shaira. Dude, gawain na talaga sa Pilipinas 'yan eh, yung yung may beat Sa mga election nga, di ba? Oo, oh, di ba? Sa, mga eleksyon. <laughs> beat, eh. nalapata mo ng jingle ng politi. Mm. Yun Yun yung pinaka-perfect example oh, nun, eh. Di ba? Wala, si yung Nagpaalam ba yung mga hype na yun? Diba? Ba, yung ibang uh, ba- ano ba yung si Gloria Estefan, di diba? ba? Diba? Gagamitin. <laughs> tas, tas ano ba sana ilang ilang politiko sa Malabon ang narinig ko na ginagamit yung beat ng ex batalyon Yung mga ex-battalion ba, parang, "Hoy, Mayor! Oh. <laughs> Amoy na yung butang ng copyright ng beat mo, na jingle mo sa eleksyon, di ba? Oh. Uwin. Kaya hindi mo may si shisha ira kasi yun yung kultura natin sa Pinas eh. Well, <laughs> ginagamit yung beat pag eleksyon eh. Well, ang, uh, ano, ang nuance naman dun sa mga sumisita kay, ano, kay Shaira is nakita nila na ah uh, yung well, I think ko most of most of it may halo na ring inggit eh. May halong inggit. And ang ipagdudu ang punto nila is hindi ka ganoon ka creative. Oh, diba? yun. Yun yun sa pa, kita mo. Uh, tuwang-tuwa ka dyan ang dami mong views pero hindi mo naman pala original still parang ganoon ako still tangin na Tangina still kahit sabi mo hindi creative tangin na 9 million Oo. Ano ba kung ilang artist? Alam si Moira nga, gustong gusto Walang... niya magka 9 million. Meron ba? Hindi, meron yung si, like, meron si Moira. Hundreds of millions Pero, na yata, si Moira. Yung nga yung ibig sabihin, halos ka level na ni, Ma ni Moira. Mm. Well, Isang kanta lang ha. Okay, ang, ang, ang ano niyan is hindi talaga tama na magnakaw ng kanta kasi intellectual property yan. Kahit dati, medyo ano ako eh, babawa, katulad ng mga libro na na, nasulat na. Bakit hindi ko pwedeng basa? Gusto kong basahin ni. Eh. Kailangan pong magbayad para nang mabasa, mabasa yung libro. Hindi na ko bata pa ako, di ba? Pero of course, later on, being an artist myself, na parang syempre pag pinaghirapan mo 'yan, tapos lalo na kung pinag-isipan mo talaga, meron binuhos mo yung yung creativity mo. Kumbaga parang a part of your life is put into that body of work. Tama naman yun ang point ko lang dito, 2024 na, since noong 1900s and even 100s, marami na nakaisip ng iba't ibang ideas. Ngayon, ang ginagawa na ng mga ibang current artists ngayon, nag sa past for inspiration. Mm. There is such thing as inspired by. Wala <laughs> na nga original ngayon. Kahit ngayon, siguro si Lenga, tanongin mo, meron siyang inspiration ng kanta niya eh. Oh, actually, ganoon naman talaga. K kasi may mga, meron kasing, Una, ang isa pang, uh, ano dyan, is, thing dyan, is yung music is a very complicated thing. Diba? Meron ngang isang, ano eh, uh, isang, may mga kaso ng copyright infringement. Nagkataon, nagka parehas daw ng chord pattern. Pirin mo chord, pa? chord okay. pattern. Chord diba? pattern, Sa parehas ng chords. So, parang... Pwede mo bang i-copyright 'yun? Diba? Eh, chord 'yan eh, chord pattern 'yan eh. So so tap tapos minsan yung drum beat na parang uh, e e basic naman na -awing. Oh, so, tama. So it's uh, kaya pinagtatalunan din 'yan. Halimbawa yung ano yung yung uh, blurred lines ni ano ni Farrell. Hindi, oh ni Farrell, Farrell. at saka nung isa nung To, Ro Thick. Rob, Robin, Rob, Robin Thicke. Baby, you're innovation. So, ang uh, like an uh, ang uh, claim, yung estate ni Marvin Gaye, parang, inin ano daw yun, parang copyright, uh, kin-copyright sila. Ganun, Oo, pero no, yung hindi ano, ko alam kung ano kata ni Marvin Gaye. Pero King. sa totoo lang, pag pinakinggan mo, parang layo naman. Yun nga yung diba? same din kay Lenka. Well, but, again, I agree with you. Ganon din yung rinig ko doon. Pero pag pinakinggan mo doon sa ano, doon sa yung mga trained na mga musikero, uh, makikita na yung uh, yung similarities. similarities. So, uh, so isang ano yun, Is isang uh, thing about kailangan ma-approve mo, kailangan mo ng mga music experts. Di ba, hassle, no? Tari so, na. pero, alam ko na ano eh, natalo si Robin Tickton, nagbayad siya eh. Ah. Pero tingin ko, pag uh, pinakinggan mo talaga, parang, Baby, parang parang uh, parang ano eh, uh, tawag dito, parang unfair. Parang unfair talaga. Kasi, an kailangan mo lang malumabas yung demand. Das, yung Blurred Lines, ang tagal na nakanta yan, diba? Ano yun? Nung, sana nung lumabas yung kanta, eh, naihablan na. Feeling ko, may isang, ano eh, nerd sa music na, ay, uy, hinablan in nung habang sikat. Ah, hinablabaha oh, pang hinab sikat? Oo, hinab hinablabaha parang sikat. recently ko lang na uh, nalaman hindi, yan? Hindi, hindi. Ano na yun? Matagal uh, na ba yun? Nung, nung ano, nung sikat siya. Kaya nga nawala bigla si Robin Robin Tick. Pero maganda yung music video nun, bro. Oh. Pina yung, mga yung mga models, oh. pinapakita yung mga boobs nila. Ang tindi nun, no? So, no? pagpag, oh, talaga. Ganda. Oh. Dati pinapakita pa sa YouTube yun, oh, eh. Ano yung, ano, yung uncensored version? Siya, Si Emily Watson oh, Baby, it's in your diba? nature. Eh si Pharrell, sobrang creative yun. Siya ngayon yung ano, sa ano na siya ngayon bro, sa Louis Vuitton. Nag-work si Pharrell ngayon. Talaga. Anyway, etong, So, madaming... Madaming mga... Butas na pwede kang suotan dito sa... Sa music eh. Isa na yung copyright. Pero, um, pa, para sa akin... Since... Uh, oh, sa akin, Well, para sa akin, wala uh, inherently walang ginawang masama si right, si Shaira. Kasi unang-una hindi naman alam niya, hindi niya alam na magiging ganun kahit In good faith, malamang oh. si Shaira. Oh, in, uh, I'd be 100% sure na in good faith na wala siyang masamang intention kundi mag-express. Baka na hindi nga niya alam na ninakaw pala yung beat eh. Parang oh, lapatan mo, lapata mo na ng na to. Pwede, pwede. ba? Diba? Whatever the case is, gumawa siya, gumawa, expression yon nung uh, kanyang artistry. Kung whether bilib ka o hindi dun sa artistry oh. niya eh Creativity nasa sa'yo na yun. Creativity pa rin ni Shaira yun. Niya yun. Oh, yun oh. Kumbaga, kung if it's not your cup of tea then okay. ba diba? Okay. Oh, so Lenka. But then again si Lenka also has the right to claim or not just Lenka yung may-ari nung song. Follow suit. Oh. To pa, teka kumikita ka na dyan eh. Kumbaga parang you need to credit me at oh. least. Okay, ngayon, kumita ka na dyan, bayaran mo naman ako. mm ba? Diba? Kasi unfair din naman sa kanya. Kung baga parang si Haring Bangis sa clip niya dun sa Sausawan Podcast, ilagay mo naman yung link, Haring <laughs> Bangis, dun sa iyong clip para ma-recognize kami. Kundi, eh, nako. <laughs> anyway, so, so, yun lang naman yun. Itong link, ah, nasa, I think uh, she is uh, well within her right to to tak down to, to claim yung kung talagang una, eh. oh na umamin na eh. Oo, umamin na siya. Kaya yung eh. take oh. down niya sa lahat ng mga streaming oh. platform. Kasi siguro magte magte-threaten siya ng legal action pag hindi tinake down. Kaya nga. Ah, uh, ang hindi na se-settle. Hmm. Pero kung sasabihin mo na ipapakulong si Shaira, ay grabe na 'yon. Parang uh, teka lang naman. Kuwawa naman yung Moro singer natin. Oo. Oh. Pero si Lenka, siguro naman mayaman na yan. Sobra. Di ba? Pero alam ano mo, na, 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 Pero hindi yun eh. Wala naman kasi sa yaman minsan. Kasi kaya nga, ano, ta tama lang si Lenka mm. para gawin ng estate niya yun kay Shaira. Pero doon sa mga netizens, mag, lalo pag Pinoy ka, huwag niyo namang i-bash masyado si Shaira. Di ano ba ano kayo? sinasabi? Parang ano, mahiya ka naman sa iyong budhi at magnanakaw ka ng beat. Ah, parang pina, pina. <laughs> Pinahiya mo na naman ka. Pilipino. Parang, I'm sure wala siyang intention gawin yon At nagkataon lang sumikat eh. Feeling niyo ba kung hindi sumikat si Shaira? May pakialam kayo sa kanya? Malamang wala. Tama. Eh kaso, sikat siya, 9 million. Eh baka somehow, someway, yung comment mo makikita. Magkaroon ng mga 10,000 10, likes yung comment mong hype ka. <laughs> Sana mong shot ka <laughs> wala tayong shotgun. Sayang walang shotgun. Uh, <laughs> nami-miss ko na nga yung shotgun Oo. natin eh hayop ka mga haters ni Shaira. kawawa naman pero oh, pero, pero ito is, isa, isa natin, total na sa music na tayo eh meron pang isang musikero na napabalita na, na hindi ganito maganda ang kanyang, mukhang alam ko tong ito bang genre na to ay eh, rap Oh. Flip-top ba ito, Je? Oo, oh, hindi ko alam eh. Parang, uh, at ang kanyang victim ay isa daw MMA fighter. Oo, oh, nag-jujitsu, AFAM ah. Oh. Ano siya? Uh, Robert yata, pangalan oh. nun eh. Ano? Anyway, nakita ko yung video, bro eh. Grabe, no? Medyo, ano, nung, ito ah, I'll be honest with you, mga sausaw. With you guys. Nung una ko nakita yung video, tas binaril niya yung AFAM. Na, na feel ko na baka mayabang yung afam kaya bidaril ni range 999 mm. kasi minsan may mga afam na naka sa pinas hindi eh, naman lahat ha, na ang bababa ng tingin makikita mo yun sa trike patrol kuno kayo ng mga oh. putang inang trike patrol na kung paano ba buhay ng mga pilipina ng mga afam na to na oh baby i love you pussy baby tapos diba dalawa-dalawa pa minsan yung mga fina-fuck ng mga afam dyan sa Trike Patrol, diba? Tapos yung mga pinay na fina-fuck nila, yung akala mo yung pinulot lang sa bangketa, Salome. Bidugin siguro lang siguro oh, ng, mga, hindi naman parang sa Salome. <laughs> Grabe ka naman siya! <laughs> <laughs> hindi, <laughs> hindi. Hindi, si parang si sa Salome, yung beauty niya pang Trike Patrol, kasi nga, nasa Trike Patrol siya, diba? Nakagay sa Facebook page. Pero ganun yung i-chore na mga siya, siya, siya yung pinakamaganda sa oh, Trike Patrol. Siya yung pinakamaganda sa, trike, oh, pinakamaganda sa, trike yeah, sa mga na Trike <laughs> Patrol. Pero ang ibig ko sabihin, yung mga babae sa Trike Patrol, mukha silang inexploit na binigyan ng pang Jollibee tapos pinafax na ng mga puti. So nung nakita ko <laughs> nung, nung, nakita binal ni Range 999 tong Afam ah, baka may pinagtatanggol siya. Baka na-oppress parang feeling no, ni Range oy Uh, taga Cebu ako. Sa Cebu kasi ang foreigner bro eh. No. Koreans, puti, Americans. <clears throat> ang dami. Tapos ang dami lang finafuck na Pinay. Tapos yung mga Pinay, halin, ano pa? Pas, kasi, ito ah, kwento ko na. Oh. nainvite invite kasi kasi ako sa isang music festival sa Cebu. Oh. Yung sinulog, sinulog. Oh. Naging event event promoter ako nung music festival na yun sa sinulog. And ang mga nakasama ko doon, American, European, as in lahat, mga puti. Nakita kong papano mag-swarm itong mga Pinay sa kanila at Pati ako nakinabang din ako eh. May mga na, na naibigay sa akin pero mga nagamit na rin nila. Pero ang ibig sabihin, ganong kabilis yung yung game. Mm. Ganun yung game, di ba sa sa Pag Pinoy ka, di ba kailangan pang i-dine out, gagalangin mo pa, di ba? Yung mga puti, mabilis lang. Oo. Naglalagang panty. At saka ano sila, straight to the point. Oo. Kasi ito ito yung sinasabi nung ibang mga nung ibang mga chick na nakausap ko na nagkaroon ng ano, a fam. Oh, mga So gusto gusto daw nila yung ano, yung mga mga afam nga kahit hindi puti eh kahit yung mga tawag dito mga Jamaican ganyan mga black kasi daw wala sa kanila wala hindi uso yung torpe 'di ba hindi sila hindi uso yung torpe sa kanila so Minsan wala nang paligoy-ligoy eh. para eh minsan syempre malibog ka din, 'di ba? Oo. So alam, alam din kasi nila na malibog din 'yung babae. <laughs> Pero diba? bro, ah, ang typical na Pinoy na ganto kasi ako taga-hood ako, 'di ba? Ang mga hood ganto, parang, "Uy, bro, 'wag mong bastusin 'yan." Oo. Diba? Sino ka para malaman mo na nababastos siya? Number one, sinabi ba niya? Number two, ikaw na nag-iisip yan kasi ikaw iniisip mo rin na parang baka pwede mo rin siyang bastusin. Ganun kaagad, pinapangunahan ka lagi ng Pinoy na babae na, uh, Pinoy na lalaki na parang, bro, huwag mong bastusin parang. Oh. Di ba? Minsan nga nilalaki, pag ako, bilang Chris Bacola, na ganito magsahita. Tapos may Pinoy, na uh, kilala ako, na ako, tapos may babae siyang kaibigan. Ah, uh, Chris, huwag mong kausapin yan. Bakit, bro? Bakud. Ba kasi ano eh, hindi hindi ka tama para sa kanya. Alam mo 'yun? Oh, diba? nagbabakod, diba? diba? Mm. kasi may mer meron silang hindi ko lang kung conservative mindset ba 'yun? Hindi, usually ano 'yun eh, nang uh, na insecurity 'yun. Ah. Usually kasi parang ano sila Uh, unang-una type niya rin yung babae. Yun nga yung naisip diba? ko all this time. type, uh, type, type niya rin yung babae or usually yun na yun. Type niya yung babae, hindi niya gusto or hindi niya na pwedeng formahan yun. Um, ayaw niyang, ano, ayaw niya lang na tawag dito. Nag, nag, parang nagpapa-importante siya doon. Nagpapa-importante siya na, kasi meron ako isang office mate na ganyan eh. Ano siya, uh, guwapo rin naman kasi yun, matangkad. So, ano siya, nung nung bata-bata pa siya uh, ang diskarte niya meron kinukuwento nung ano eh kasi bago siya napunta doon sa office namin magkaklase na sila doon sa Oste mga taga UST to eh so <laughs> ang uh, meron silang tropa tapos siya siya yung one guy friend doon sa tropa ng mga babae oh ganoon yun ang ano niya tapos wala siyang pinopormahan doon. Wala siyang pinaformahan. Wala oh. siyang, wala siyang, andi, ang ginagawa niya kasi, ang ginagawa daw kasi nung lalaking yun, wala siyang ginaw-jowa pero lahat nilalandi niya. Yan. Yeah. Oh, so merong isang, merong ang ginagawa niya yung may mga babae na in-love in sa kanya pero hindi niya ginaw-jowa. Oo. Oh. Ganon, ganon yung modus operandi nun. sa so, parang ano, okay, pose as a friend. <laughs> di ko alam eh. Ba basically, ang gagawin niya, parang, he ang basa ko, he gets a thrill na may nagkakagusto sa kanya. Eh, pero gusto rin kasi ng babae yun, di ba? Na, parang, they're, in for the ride. Oo. Oh, oh. Well, yun nga lang, yung babae, in love na in love na sa kanya, eto naman, parang, hindi naman siya tutuluyan. Oh, okay. Parang okay. ganun. So, bit na hindi alam nung, hindi alam nung, babae kung kung saan siya. O oh, kung uh, ano, ano, ba tayo? Ano oh, tayo? ganyan, oh. 'di ba? Kung magjowa ba tayo? Kasi hinahatid mo ko tapos lagi mo tinetext. Eh, tapos, baka naging sex pa nga sila, di ba? Alam, 'di oh, ba? ba? Oh. Mga ganoon. Tapos so serial ganun daw 'yon, serial paasa. Kasi itong lalaking 'to, although may tsura naman siya, hindi mo sasabihin guwapo na super guwapo eh. Na Gwapo rin, pero hindi ano yung heartthrob guapo Oh, tama. Hindi siya ganun. Hindi parang Daniel Padilla. Oo. So, so kung, kung baga, hindi siya ganun kagwapo para yung mga hot na chicks magkagusto sa kanya. So, yung mga hot na chicks talaga, parang hindi siya, rejected siya doon. So, ang ginagawa niya, yung mga hot na chicks, yun ang gusto niyang targetin. Pero dahil hindi siya umuubra doon, pinapaasa niya yung mga mas mga hindi ganoon kaganda. Yung mga yung mga saktuhan lang para sa kanya. O, oh. o kaya lower than than him. No, oh. mga parang jackpot, jackpot yung babae sa kanya. Tama tama. Mga parang he is out of her league. Tapos so, so ay nangyari sa lalaking to. Ang nangyari doon, ah, uh, well, eventually kasi ano eh, naging okay naman siya. Syempre, nung bata pa siya noon, 'di ba? Oh. Nung tumanda, nung tumanda na kasi, may, naging okay na siya. Ngayon may asawa na 'yun. Eh, pero yung mga tropa niya na babae, kasi may may, itsura yung mga ano niya eh. He takes the the role na parang ako um, yung um, ano niyan, ako yung cock blocker. Oo. oo Putang ina niya. Cock niyan. blocker 'yan. Putang ina so, niya. Uh, so merong isang <laughs> yung eh di ba, yung uh, dun sa mga tropa ng gayto ah. So tro, tropa magkakabarkada sila sa UST. So let's say lima sila doon na babae tapos isang lalaki yung tatlo do o dalawa pala, tatlo o dalawa, nag napunta doon sa office namin. So minsan duma, dumadalaw yung iba pa. Mm. Ganon. So nami-meet din namin yung ibang tropa. Eh may cute naman yung yung iba. So yung mga nasa uh, office namin nagkaka-develop pa na doon sa mga tropa doon. Tapos mm. <laughs> biglang uh, pag nakatanog yung isa na may pumoporma doon sa, iba, sa uh, ibang tropa niya. So, to, ano bang ano ba talagang seryoso ba yan? Seryoso ko, seryoso ba talaga dito sa babae? Uh, Tapos si sirahan nila nalaki minsan. Oo. Oh, Pwede Parang, alam mo, bukong malandi yan. Hindi, hindi yan para sa'yo. Yan. Minsan, may, ganyan, may ganyan. May ganyan. So, yun yung typical na Pilipino pakuya ko no. Pakuya o patatay. Parang oh. feeling kuya, tatay. Yun. Pero siya mismo, may ito siya siyang tirahin ka, girl. Oo. Oh, tapos, tapos sasabihin niya, ano mo tol, pag yan, sinaktan mo talaga. Yan yung mga puta. Ayun mga ayaw kong marinig. Dude, sa hood. Alam mo ba sa hood? Nagkaroon ako ng hood rat na chika. Sa hood, ah. Tapos may mga parkada yan. Mga, mga tambay sa amin. sa sabi, sabe, Tol, ngata mo yan, Tol, ah. Hiningatan namin yan dito. Oh. Baka mamaya, basta si Mepa. Alam mo yun, parang, tinatakot ba tayo? Eh, di ba tayo na? Parang, di ba, parang fucked up yun, di ba? Oo nga. Pero minsan nag-work yun sa babae, ah. Kunwari, kunwari, let's say, yung di, di nag-work yung relasyon, sila naman yung ano, sis, ano, hindi kayo nagkatuloy ni Chris? Sabi sa'yo, gago yun. Ano, uh, na natin? Uh, <laughs> di ba, yun yung typical na putangin ng lok. Kasi ako, na-experience ko yan, bro, noong nasa Roja City ako. So, medrep, medrep ako, di ba? Gali ako malabon, naitapon ako ng pharmaceutical company sa Roa City na nasa Panay Island. Na-feel ko kung paano maging foreigner kasi Tagalog ako eh. Alam mo, tawag sa akin ng mga taga doon, alog. Uh Oo. -oh ayun yung alog. Huwag tayo mm -hmm. magtatagalog pa rin yung alog kasi mga ilonggo tayo eh. Uh -oh. So, ma makita mo yung disdain sa mga mukha ng mga lalaki kasi yung mga babae nang huhumana. na po, huwag ka basta yung Maynila, maganda ba yung Maynila? Tapos pang chill-chill Talaga? Tapos may kotse ako lang kasi medre pa ako, di ba? Tapos uh -oh. nagjante, no? nagpa sa akin. Tapos ako parang wala akong pakila kasi single naman ako, wala akong girlfriend, di ba? Hindi ako seryoso kasi yung typical sa mga lokal na lalaki, seryoso yan eh. Yung pang-kasalang mm -hmm. pang, pang, pang Magkaibigan ba lang. gusto mo pang kasalan to, yung babae, minama. Kasalan ni Robin Padilla yan eh. Oo <laughs> Pwede no. Kami maging bad boy, oh, tapos nasa'yo, no. tol ang babae, eh. minamahal ah, kahit na uminom ako dito, tol ah, tapos papatayin ko tong hype na to, pero minamahal kita. <laughs> <laughs> Ulol ka ba, Robin? Ulol ka yata eh. So, yung typical na gano'n na fake, fake pag-aalaga na ikaw rin may intention ka Nagkataon lang, hindi ikaw yung nauna magsabi na gusto mo siya. Oh. Kaya on the side din. Kaya feeling mo, pagiging virtues mo, pagiging knight and shining armor yun. mo, white knight shit mo, white knighting. feeling mo, makukuha mo yung pem-pem. Eh, yun nga. So, Di ba nakakabuisit yun? Nakakabuisit na talaga. Sa tawin to. Kung baga, ikakasal na nga yung ano, bigla kang nga, i bigla, <laughs> kasi bigla kang e-epal dyan. <laughs> kasi bro, nakita ko yung... kasi, kasi nag-Singapore kasi yun. Nung no, bumalik siya, oh, gano'n ba mangyayari? Ikakasal na kayo. Oh, pag... Ang kup! Mo, mo lang talaga yan, Tol. Malalaman mo. Di ba nakakabikon, <laughs> di ba? Kung ako yung babae, ano, gusto mo ba akong kantotin pa rin? Buisit kang high ka. Dude, ito ah, hindi ako pro or anti range range 999 na pero nakita ko kasi yung video nung afam oh. na nagpa-party kasama ng mga pinoy mukha namang legit na good guy and yung afam yung afam yung si robert something oh. mukha siyang okay mukha siyang okay na tao kasi meron siyang video na na nag na, hindi siya yung nag video ah iba wow. nag-video na pinapakita niya yung mga tattoo niya sa mga taga Cebu, mga Cebuanong ng mga lalaki na maangas pero parang ang happy-happy lang niya kasi parang uh, nakakatawa lang sila n na feel ko may somewhat insecurity na nangyari nung time na 'yon. Si ano, si, si range. range oh baka malamang, malamang. may baka may babae siyang pino doon tas parang naghuhumaling kay kasi bro, athlete itong si ano eh Oh, at saka ano 'yan? fighter 'yan. Fighter 'yan. <laughs> nakita ko yung mga sparring niya. Ano ba siya na champion na ba 'yan? Sino bang naging ano niya? Ating na a a mo lang yung ano niya, yung Robert something. Kasi kung professional fighter 'yan, most likely geto lang. Most likely wala pa akong kilalang professional fighter na gumaling talaga na hindi na war freak. Napaka ano eh, napaka calm. Kapag na para parang isipin mo ano eh Uh, kabaliktaran eh, na professional fighter yung yeah, sasapakin sa ka niyan. Hindi. Tama, hindi, hindi, hindi. yung mga, yung mga professional fighter, ibig sabihin niyan, kasi, kumbaga, ilang beses, bago sila naging professional fighter, bago sila gumaling ng ganyan, ilang beses muna silang nabugbog. Baga, kumbaga, alabawa, let's say, uh, black belt jiu-jitsu ka. So, jiu-jitsu, black belt ka, Brazilian jiu-jitsu. Um, bago ka maging black belt o kahit purple belt, bago, Kada angat mo ng belt, ilang beses kang matatap out, ma choke out, mawawalan ka ng malay, pwedeng mabalian ka pa, di ba? Masasaktan ka muna pa ulit-ulit, matatalo ka pa ulit-ulit bago ka gumaling. So, yung mga times na gano'n, doon ka makahambol eh. Tama. Di ba? So kahit, so gayto ah, let's say, ano ka, siga ka, papasok ka doon, siga ka tapos di ba feeling mo ma ang magaling kang makapag-away eh, di ba? Kasi siga nga ako eh, may nagulpin na ako sa kanto, di ba? Tapos pagdating mo doon, puta, <laughs> hindi ka tatagal ng, ng ano, sa sparring ng uh, one minute doon sa master nila. Tama. Di ba? eh, di ba, eh, di humbled ka noon, say putang, ino, wala pala akong kwenta. Saka isa sa mga discipline na meron yung mga hmm. uh, martial arts practitioner, eh yung emotion. Hmm. They can handle emotion. Ay, kasi nga kasama nga yun. Kasi every time na matatalo pa, ka, oh, paulit-ulit yun. Number one rule yun, bro, yung emotion. May Discipline. Na, na, pwede ba i-play ito? Meron ako nakita sa Facebook, bro, matandang lalaki. May hawak siya na arnis. Tapos gusto niyang, ano, ah, hampasin tong ano, tong si batang lalaki. Tapos parang ano, yabang-yabang niya, parang, ikaw na una, ikaw na una. Ah, apakita ko lang, ay, yung road rage ba yan? O, yung, mo road rage. <laughs> Tapos hindi pala siya marunong makipag-away. Buti nga nakapagtimpi yung lalaking bata na wag siyang patulan kasi matanda na siya. Di ba? Kasi yung nga, hindi, hindi pa nga martial artist yun. Ang ibig sabihin yung emotional self, yung emotion mo, kailangan mo makontrol. Kasi pag hindi mo control yan, sa isang iglap lang, pwede masira yung buhay mo kagaya nangyayari kay Range 999. Sikat, sikat, na sikat pala yun, no? Oo, oh, sikat. Parang si ano yun, si Takashi 69, di ba? Grabe. Yung yung ano bro, Road Rage P Pinoy, gano'n? At ah, tatay matanda. Okay, Tingnan natin to. Baka lumabas. Nakita ko yun eh. Yung hinampas. Actually, nakita ko yun dahil ano yan, dahil kinontent niya ni Butihin. Pero wag na natin pag-usapan yun. <laughs> <Visit> siya. <laughs> Kasi merong anti-road rage bill si Rapi Tulfo eh. <laughs> Teka. Nasaan ba yun? Ito, ito. Hanapin ko. Hanapin ko para sa'yo. Uh... Alam ko kung anong itsura nun eh, pag nakita ko. Anyway, itong uh, yung mga martial artist nga. Ito bro, pakit. Ito, bro. Ano siya? Yung, di yung discipline nila. Kaya, most likely... Itong pikon lang talaga tong si ano si Range 999. Yun nga. Actually yung, kawawa yung ano yung uh, yung yung white guy na yun. Kasi before pa mangyari yung shooting, may sumipa sa likod niya. Sinipa siya ng isa sa mga tropa ni Range. Oh. Nakita ko sa CCTV footage yun eh. Sinan ko sa Sausawan Podcast. Ha. Sa Sausawan oh. Topics, yung video. So ngayon, nung sinipa na siya bro, sa katung sasakyan ni R R Range, dumating, tapos, ayan, tinan mo, tinan mo. Ayan o, no, ang Kaya, yapang yapang. Wala pa, wala pa. So, eto yung kung gub ko sinabi na dapat mahalaga yung emotion. May, meron kang control sa emotions mo. Kasi kung di ito mangyayari iyo so mapapahiya ka lang. So, ito may merong road incident, road rage incident. Ayun Ay, si Tatang na naka-blue. Oh. Eh, gusto niya hampasin ng Arnis tong batang driver. Mm -hmm. Ayun, no, yabang niya, oh. Ulit-ulit. Ulit-ulit. oh ulit, ulit. Pa ulit, ulit? Oo, nga, naman. No, hindi kaya yung mouse? Hindi, hindi naman. Teka ir i refresh natin. Oh, yan na. Ah. Oh, bakit nagpapaulit-ulit gago to, ah? Ay din, nag-loop nga siya. Basta ganyan, tapos nag... Uh... Ito bro, ito, ito, ito na yung DJ. Yan, sa so, usawang topics. Arnis naman. Yan. Yan, kakasayan lang. Hey, ano yan eh? Kasal yan eh. Swerto ni Lolo. <laughs> ano ba yan? Hindi, yan yun. Ano mo? Yan, yan ba yun? Sige, sige. Walang yan naglalagay ng cover photo na yan. Ayan, yan. Sukat. Prima, yan. Another road rage. Kaya pala traffic sa sukat. Tanggalin mo lang yan. Ayan, ayan, yan. Oh. Yan o. Oh. Yan o, di ba? So may may hawak siyang uh, kasi ang yabang niya, eh. hawak niya kasi yung ar arnis niya, 'di ba? Pero mo ha. So iyan yung parang si Range 999 kasi may hawak siyang baril. So parang tara, tangina na ano, ano kay mo ako? Tapos sinampas-sampas pa niya yan. Oh, oh, eh kaso pumalag si Gago. Hindi pa nga siya marunong makipagsuntukan eh. Pero naagaw niya yung ano eh, yung arnis eh. Nung naagaw, ito, nung naagaw niya yung arnis, tingnan mo ko yung nangyari ah. Oh. Alam mo, Alam mo, bata ka pa. Mm. Oh, tira mo. <laughs> And that's when he knew he fucked up. Oh, ikaw oh. kasi naune. Ikaw naune. <laughs> oh. nauna eh. Ikaw nauna eh. oh, tira mo. Pero tira mo yung pagtitimpi niya, oh. Oh, oh, oh. I know. Ikaw na nga. Kasi bro, nag-counter flow yung matanda na yan. Oh, nagmamarohas pa siyang hayop siya. Oh, oh, di ba? Shut up siya. <laughs> <laughs> Kawawa. Kawawa nga, nga siya, di ba? Oh, Kita mo, wala siyang alam sa fighting shit, oh. Oh, helpless siya nung nawala na yung ar armas niya. Oh, diba? di ba? Ngayon, inexplain lang tuloy ng mata. Ito kasi nangyari ng counterflow ka. Um, um. <laughs> di ba? <laughs> di ba? Kasi, per na nakita mo yung control nung, ng batang lalaki? Kasi kung ikaw oh, yung ubogin mo na yun, pero hindi, matanda tong hype na to eh. Oo, marunong kasi, pa rin, marunong pa rin. Hindi ko, hindi ko gusto yung ginawa ni Range dun sa AFAM na yun kasi Dude, mali yung pumatay ng tao eh. Kung talagang insecure ka dahil feeling mo yung afam, na ka sa asa babae o kung sino man. Kaya sabi niya binastos. E sabi, sabi, kasi meron daw ano eh, may nabasa akong mga manyakis daw yung lalaki. Eh kasi yung babae nagrereklamo. Oh nga eh. Masino pa Hindi natin alam kasi pwede naman kasing sabihin na lang yun ngayon, 'di ba? To justify. Kaya nga, eh, pero, pero still. Pero na natin alam. Actually, hindi I haven't uh, looked into the details of that case. Ako whether ano, whether kung gano'ng ka grabe, then let let the law take ano charge. Kung oh, you don't put barilin. the law mm. into your own hands, kung barilin ng ganoon, saka walang kala Pwede nga nilang gulpihin na lang eh. Mm -hmm. 'Di ba na corner nila? Kesa patayin mo. Gulpi di diba kahit sabi mong MMA fighter pa yan eh, lima kayo nandun eh, limang magtatropa eh. Oh, malaki din naman si Ring. Hindi oh, diba? naman siya, ano eh, mas malaki yung, uh, uh, yung Amerikano, oh. pero malaki din siya. Hindi mo kasi, sasabing kasi, maliit. Kasi na-corner na rin siya, saka hindi, hindi, hindi niya bayan yon. Of course, may fear yon. Kasi taga ibang bansa yon eh. Kahit sabi mo kung gaano kakupal tong, yung foreigner na yun, I'm sure, mag, mag, mag magiging ano siya, humble siya, kasi, ang dami nyo eh. Makikipag-usap yon eh. Pero wala eh. Binaril niya kagad eh. Mm -hmm. Pero gets ko yung mga ibang lokal kung bakit sila galit sa foreigner. Kasi ako, grabe talaga yung game ng mga foreigner. Wala ka talagang laban sa kanila. Pag may chick na nakita sila tapos nakausap nila acquired. And hindi si Sir... Ito yung problema dun bro. Hindi nga nila si Sir eh. Kakatotin lang nila eh. Tapos yung mga Pinoy na willing, kong, willing akong pakasalan to tapos nil lang siya. Yun yung ano, eh, hindi matanggap ng mga ibang Pinoy. Nilawayan lang yung for, nilawayan na ng foreigner. Ang kanilang pinapangarap. Oh, di ba? Para, kung, para kang ano, kumantot ng prostitute na sineryoso ng isang kaibigan mo. Di ba? Parang, tanginang, Di ba parang kung may kaibigan ka, nag nagkakaroon ng girlfriend na prostitute, tapos parang yung prostitute nakadot mo, parang, dangin na bro, sigurado ka bang gusto mo yan? <laughs> prostitute yan eh. <laughs> so parang ganyan yung feeling. I mean, hindi ko siya sabi yung prostitute yung mga tropa ni Range na babae na napasos sa Pero parang ganyan yung feeling. Kaya hindi niya matanggap. Oh. Anyway, Tapusin na natin to para makapag-live tayo. Pupunta na ba si Nico David? Well, ayawang ko kung ah, pupunta sila. Ayaw, ayaw siya. Ang tagal, ang tagal. Mo, ito, nag-message nag siya. Ano na sasabi sa ni Nico? Pero mamaya na. Oh, sige, sige. Tingnan natin kung ano. Well, hindi natin Tapusin alam. Tapusin na, na muna natin to. Kung matutuloy yung episode yun, basta abang, Oo, abang ba Basta kung... Mag-live mag na tayo ngayon. Pag dumating sila, di dumating oh, sila. Doon sa mga noipi ng pinalokal, chill lang kayo sa mga foreigner. Maging ano, huwag kayo maging torpe. Yun, di ba? <laughs> huwag lang, huwag lang kayo maging sobrang manyak. Walang masama kung sasabihin mo yung gusto mo. Kung gusto mo yung babae, gusto mo sa i-treat. Pero kailangan nyo muna palambutin yung karne. Kung gusto nyo nga... palambutin uh, Palabutin na, ng kanilang uh, oh, i-wine and dine nyo sila, magpaalam kayo bago nyo halikan. Tapos kailangan make sure na nag-coconnect kayo physically, spiritually, and mentally, and sexually. Ano yan, Tol? Kailangan, uh, kailangan mong work on yourself. Tama. Kailangan mo kasi yung ano yun yung uh, confidence eh yung kailangan mo para ganyan. And, so you need to work on it. And J, yung isa pang no-man's bukod sa confidence, kailangan it's okay to get rejected. Oo. Kagaya na sinabi mo sa mga MMA fighters, di ba? Ilang beses silang na knockdown, na knockout -knock pero tuloy-tuloy pa rin yung practice, yung Oo, sparring. Ganoon lang. Yun muna, live and learn. Yun muna mga sawsaw. All right, range. Sarap buay kasi sa bilang bilangguan, ah. أعلم بأعلم